Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So for today's video ay update tayo sa ating mga itlog dati na ngayon ay namisa na. So isasama ko kayo guys sa ating pagpugad ng ating mga sisiw kasi ita-transfer na natin sila dito sa ating brooder area. Mayroon din pala kaming ipapakilala sa inyo ng mga bagong sisiw dito sa ating range. And acquire din namin siya sa isa ding kapwa namin breeder ng mga Shamo. And before that, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing this channel guys. Please do like our video and share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na to. Do comment down below kung meron pa kayong mga katanungan regarding our video for today. And don't forget to hit the notification bell beside the subscribe button para at least kapag meron na kaming bagong video ulit is ma-update kayo agad-agad ni YouTube. Don't forget also to like our page guys. Sa mga inquiries nyo about sa availability ng ating mga manok or mga sisiw natin dito sa ating yard, ano pa yung mga personal questions na gusto nyo masagot namin. So, I'll be showing you na muna yung mga sisiw na natives na pupugarin ko. Later, papakilala ko nga sa inyo yung ating mga Shamo na bago dito sa ating yard. Ipi-play ko rin yung clip kung saan talagang dinala nila sir dito yung aming mga sisiw na bago. And nga pala guys, sasabihin ko muna sa inyo na naglagay na kami ng foot bath dito sa aming area. Tsaka naka-disinfect na rin ako and nag-standby talaga ako ng sprayer para dito sa ating brooder area para nga every now and then dito na yan gagamitin. And then yung mga walis din is yung yung mga walis namin dito is yun lang yung gagamitin natin para dito sa loob ng ating brooder area. Tara at samahan niyo ako sa pagpugad natin ng ating mga sisiw. Nakuha na natin yung mga sisiw natin. So ngayon titingnan natin guys kung ano yung mga kondisyon nila. Para at least alam natin guys na kapag lagay natin sa kanilang paglalagyan or sa brooder area is wala tayong problema. Samahan nyo muna ako at dadali na muna natin siya doon sa labas. Hindi na muna sa brooder area. O baka may mga hanep. Ayun yung mga instances na gano'n hindi din natin yan maiiwasan. So might as well na tingnan na muna natin bago natin sila ilipat doon sa kanilang brooder area. So ayan na yung mga sisiw natin. So titingnan ko kung mga hanep to. Kasi kung may mga hanep to guys. Ganda na talaga ako ng ganito para kunin ko yung mga hanep. Nasa mukha na nga nung iba. Papakita ko ngayon guys. Ayan, yung iba parang maitim na yung mukha nila. Yung dahil sa hanep. Diyan guys, medyo may pagka maitim na yung pagmumukha nila. Mga dito banda sa kanilang beak. So kukunin ko muna to guys bago ko ilagay doon para sigurado ako. Yung iba din ng mga sisiw doon ay secure. Hanep kasi guys, kumakalat siya tapos madaling dumami. Iisa-isahin ko sila. Yung siguro na-collecta ko is nasa around 10 pieces. Pagkatapos ko dito guys, isa-separate ko muna sila doon sa mga nakaraan na sisiw. Hindi din ito ma-stress and then at the same time yung mga nakaraan na sisiw is hindi natin sila isasama doon kasi nga maliliit to and then yung mga ibang sisiw din is malalaki na. Baka salpukin nila to so sayang naman din. Muna ako ng isang basket para paglagyan sa mga natapos ko ng himayin and then kuha din ako ng pagkain para sa kanila para makakain din yung iba natapos ng himayin. Meron akong basket na paglalagyan sa kanila kapag natapos na nating himayin yung iba. Lagyan ko muna ng pagkain para mamaya diretso na sila sa pagkain. Ayan. Tuloy tayo sa paghihimay guys para matapos tayo ngayon.
Tapos ko na nga pala silang himayin. Ayan. So ngayon, dadalhin ko muna sa brooder and then tingnan namin kung saan namin siya ilalagay or sila ilalagay. Pagawa na muna namin ng diskarte guys. Kung paano namin sila mapapailawan kasi nga isa lang din yung ilaw namin na nandun sa brooder area. And dalhin na muna natin itong mga equipment na ginamit ko kanina. Luha ko dun sa brooder area. Kasi nandito ako sa terrace namin naghimay para nga iwas na din dun sa mga kabila. Dadalhin ko na to doon. Doon na natin tingnan ang diskarte kung paano natin sila mapapailawan. Ayan guys, footbath muna tayo bago pasok. Ayan. Samantala, lalagyan na lang namin ng ilaw. Ayan, ginagawa na ni Mister. Tapos nilagyan ko na ng newspaper para hindi masyadong malamig mamayang gabi. Lalagay na muna natin sila. Guys, eto sila. Bali, 14 pieces pala ito lahat. Ayan. Okay. Ayan. Tapos na tayo naglipat ng mga sisiw or nagpugad ng ating mga natives na chicken. Ngayon naman guys, ay ipapakita ko sa inyo yung aming bagong na-acquire na O-Shamo na alaga dito sa ating yard. So nga pala dinala ito ni Sir dito sa atin. Dito nga pala si Sir James Rendon. Siya yung na-acquire na namin ng isang O-Shamo. So ipapakita ko yan ngayon. So siya yung may-ari. So, you can visit his page or yung kanyang account sa Facebook. So ililive ko na lang yan sa description below. Pero ito na yung mga sisiw niya guys. Ayan po guys. Ayan yung kanyang dala. 1 month old ngayong araw talaga. Pulet po yan. So soon, makakuha din tayo ng stag kay Sir. So ayan naman yung isa. Dalawa yung kinuha namin. So ayan. Sakto 1 month old po ngayon. Ayan, 26 yung kanilang date. So update ko kayo. Sa susunod naman, yung isang stag natin na kukunin. Tinala talaga ni Sir yung kanyang mga sisiw o yung in-acquire namin ng mga sisiw sa kanya. Since ayaw din namin na magkaroon ng aberya in terms of shipping. Nag-offer din kasi si Sir na siya na lang magdala sa amin. So ngayon, ipapakita ko ulit sa inyo yung dalawang sisiw na na-acquire natin sa kanya. Actually guys, pair lang talaga yung kukunin namin. Napansin ni Sir, ulit talaga sila guys. So tatlo yung naging outcome na kukunin namin sa kanya. Pero yung isa sa susunod na. And hopefully makuha din natin mga ilang buwan mula ngayon. Pakita ko muna sa inyo yung mga sisiw niya. Guys, ito yung pulet na na-acquire natin sa kanya o yung sisiw na na-acquire sa kanya. Isa itong month old pa lang guys. Ayan. Ganyan yung kanyang pangangatawan. Yung color niya, ayan. So ganyan yung kanyang pulet guys. So ito ay month old pa lang po. 26 yung kanyang date guys. So ngayon, eksakto talaga na pagkakuha namin is month old. O-Shamo siya. Ito yung una. Ganyan yung kanyang ulo, kanyang mata. I-update ko kayo after 2 months sa kanila tulad nila Nami at Luffy dati. Ganyan yung kanyang legs. And yung kanyang pakpak naman, ito. Ayan guys. Comment down below kung ano na naman yung gusto nyo ipangalan dito sa ating bagong alaga dito sa yard. So ipapakita ko naman din yung isa pa niyang kapatid. Ito naman po yung isang pulet guys. Ayan. Ito yun siya guys. Paa guys, ganyan. Ayan yung kanyang mukha guys. Ayan po. So, ito yung ating month old na sisiw. Ayan yung kanyang pangangatawan, guys. Ayan. Guys, ayan yung pakpak niya. Isang O-Shamo po. Si Magnifico yung kanilang tatay. Kiluhin din natin para at least meron tayong data or kung meron silang progress, nandito na sila sa ating yard. Papakita ko rin nga pala sa inyo kung ano yung pinaglagyan namin sa kanila ngayon dito sa aming brooder area. Unahin nating timbangin. Ayan, ito siya yung kanina. So, yung kanyang kilo, guys, is... Ayan po yung kanyang kilo na month old. May get 1/4 po yung kanyang kilo. Nasa 350 grams. Ayan. Timbangin din natin yung isa guys. Ano naman yung sunod natin nakikiluhin guys? Yung may pagka-color brown. So yung kanyang kilo naman is... Ayan yung kanyang kilo guys. Nasa 350 grams din. Tulad nung kanina natin na pulet. Yung ating 1 month old na kilo guys. Ngayon naman guys, papakita ko naman sa inyo yung kanilang naglagyan sa kanila. Ito naman tayo sa kanilang brooder. So ito yung kanilang space, kanilang lugar na pinaglagyan namin. Dalawa lang sila. Dalawa yung brooder namin. Ayan yung kanilang area. So nilagyan na lang namin ng ilaw din para hindi sila manibago kasi nga doon kay Sir, meron siyang ilaw na nilalagay. Ang purpose din namin para kasi mas stress sila or manibago sila kasi nga walang ilaw. Ayun, ayan, nilagyan lang namin ng ilaw din. Ayan yung kanilang pagkain na tubig nandoon guys. Oh. Tapos ipa lang din to. Ayan silang dalawa guys. Nakapatong sila kasi nga nagba-vlog din ako. Ayan, medyo makukulit sila. So comment down below guys kung ano yung gusto nyo ipangalan sa kanila. Ayan, silang dalawa lang dyan guys. Nilagyan ko lang ng malaking plastic guys para kung may tapon man sa tubig natin, hindi mapunta sa ipa. So ayan oh, napakaligagana. So kailangan ko na tong close.
Yun yung aming video for today. Nagpugad lang ako ng mga ilang sisiw and then at the same time dumating nga yung mga alaga namin na Shamo. Kaya ayun, shinare ko din sa inyo na meron tayong bagong alaga dito sa ating yard. Yung tatay nila guys, ayan guys, din yung code name niya, tsaka yung weight niya. Yan yung tatay nila. Ayan guys, yung mga magtatanong kung magkano nga ba ang bili namin sa kanila. Nabili namin sila for 3,300 pesos. Tatlo. Yung isa guys is waiting pa kami. So, 3,300 pesos including na yung 300 pesos na shipping fee. And yung isa naman is hindi pa namin alam kung magkano ang i-shipping pero plano namin din na puntahan din yung area ni sir para makita din namin si Magnifico. Kung meron mang mga tao or mga breeders na gusto nila yung maliliit, kami guys, we are very fan of yung mga giants. Hopefully makapunta kami kapag kukunin na namin yung stag. Pero ayun, yun yung presyo tsaka kung saan namin nakuha yung aming mga bagong Shamo dito na alaga. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like this video. Share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na to. Do comment down below guys for some questions of you regarding this video. And don't forget to like our page guys nandyan. So ayun nga yung video natin guys. Hope you like it and enjoy. See you in our next vlog again guys. Stay safe, stay home, and please do good. Goodbye guys. Peace out.